Sa EDSA, astig ang bumper to bumper! Sa EDSA, the slower, the better. Sa EDSA, usad pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Mabuhay ang Pilipinas! Magandang gabi! Metro and Mega Manila, mabuhay ang Pilipinas! Grabe! Sobrang nakaka-proud, sobrang nakakatuwa mga kabisyo ang makita live in flesh, mano a mano, ang mga atleta natin na nag-represent sa ating bansa sa Olympics Paris 2024. At yun nga po kanina, personal ko pong nasaksihan, personal ko pong nakita ang mga atleta natin dahil dito po sila mismo sa aming himpilan nagsimula para sa kanilang parada. Kaya nakaka-proud bilang isang Pilipino, nanindig yung buhok ko sa ulo. Nanindig yung ilang buhok ko sa ulo. Ay, naku mga kabisyo, magandang gabi po sa inyo. At again, congratulations po sa lahat po ng mga atleta po natin. Nakaka-proud talaga bilang Pinoy. Iba po yung pakiramdam na makita po sila na dala-dalang ating bandila at maraming salamat. Anyways, mga kabisyo, alam nyo naman na pagpatak ng alas 6 ng gabi, kailangan pa bang i-memorize yan basic? Sasain nyo na ang pinakamakulit, pinakamalupit na programa EDSA! Siyempre, pinangungunahan po niya ng napakatalino sa lahat. Wala nang iba pa, kundi si... Henyo! Hindi, natindin, pero Jose pa rin kag nagarago mo. At siyempre mga kabisyo, kasama naman po inyo abang lingkod, the prodigy of Tanghenyo, yours truly, Diego Bandido! Pag may buhok, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Hindi po ako yan. Isa yang impostor! Pag merong nagpapakilalang Diego Bandido tapos may buhok, na, my friend. Siyempre, hindi naman makukumpleto ang ating programang EDSA, ang tropang EDSA, pag hindi natin kasama ang makulit na si... Everybody sing a song, Duday, Duday. Everybody sing a song, oh the Duda Day. Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi po Lolo Tanghenyo at Uncle Diego Bandido. At ganun din po sa iyo Uncle Manong Driver. Salamat sa pakikinig po dito po sa Lab Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Kalbo na to! No. Duday, umayos ka. Anong kailangan pa bang i-memorize, kalbo na to? Ikaw naman Uncle Diego Bandido, hindi ka naman mabiro. Huwag nang pikon! Kalbo ka na nga, pikon pa! No. Ay, Duday, umayos ka, ha? Ay, nako sa mga kabisyo po natin dyan. Magandang gabi po sa inyo. Sana po ay patuloy kayong nag-i-enjoy sa ating balitaktakan dito sa ating programang EDSA. Hanggang alas 9 po tayo muli. Again, mga kabisyo, sa mga nakapanood po o nakita po yung mga atleta natin na nagparada, talagang sobrang nakaka-proud. So, shout out po sa lahat po ng mga kabisyo natin. Kung meron pong nag-o-offer sa mga, lalong-lalo na kay Carlos Yulo,
Ang daming in-offer. Nag-offer ng condominium, nag-offer ng lifetime buffet, lifetime na pagkain, ano pa ba? Lifetime na kung ano-ano. O dito po, mag-o-offer po ang Love Radio, lifetime na greetings. Aloy! Love Radio, lifetime greetings! I-claim mo na! Well, mga kabisyo, oras pa na naman 34 minutes after 6 o'clock. Giving you company straight up until 9 o'clock in the evening. This is Metro's number 1 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Siyempre, itong programang EDSA with the best of folk, rock, and country music. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!